Hi guys. Bakit? Wait. Dito na ako na naman guys. Luto na ang aking, sabi pa sa Arabic is marag. Wait. Ayan na ang aking white rice. Nakaluto na ako. So, ayan o, may tuyo ako. Namiss ko yung tuyo kain. So, nakaready na ang aking lunch. Ayan. Meron akong watermelon. Magluto ako ng warag-anap, sabi pa nila. So, ayan guys. Nakaluto na ako. Tingnan natin na naman sa aking munting bintana. Time is mag-alauna na. Sobrang init. Wow! Nasilip ko rin ang labas. Ganun. Sobrang init. Bababa sana ako doon sa bakala namin. Kaso lang natakot ako. Baka salubungin tayo ni Corona. Sabi pa ni Abushima, no? Baka may macaroni. May macaroni daw sa labas. Ako. Ayan guys. Subscribe my YouTube channel, Waray Lady. Waray Lady, ha? So, bye-bye. See you soon outside. Grabing init. Yala, bye. Thank you. Thank you sa nag-subscribe sa akin. Makikita niyo ako pag tapos ng lockdown. Bye-bye.